Hello everyone! Good evening! It's me, Kaye. Welcome back again to my channel. It's already evening here in the Philippines. And for tonight's episode, I will show you yung multi-purpose rack na inassemble ko. Welcome! Ito na yung na-buy ko na sanyang na multi-purpose rack. So, I decided na maghanap ng mga story kits para mas magiging organized siya at hindi expose yung mga pagkain. So, ito siya. Nasa room ko to. Siya dalawa. Pinadala to ng mama ko. Ang nakalagay lang dito ay mga socks, mga lotion. So, I decided na ilagay ko siya dito temporarily. Since hindi naman kasi forever na may laman tong multi-purpose rack, diba? So, habang meron, ito muna sila. Mauubos din ito after a few months. And kasi yung iba naman ipamimigay ko pag may naisipan akong pagbibigyan, ipamimigay ko. So, for marami na rin akong napagbigyan. So, unti-unti, mabibigyan din lahat. And then, ito naman ay from IKEA to siya. IKEA, whatever. Ang nakalagay dito ay mga ano lang, mga accessories. Dito nakalagay yung mga yung mga lumang litrato. Inalis ko muna. So, sabi ko, dito ko ilalagay yung mga biscuits, para yung mga oatmeals, para hindi sila expose sa alikabok at saka hindi rin ng ipis. Kasi, dito sa apartment, guys, medyo marami akong alaga na ipis. I don't know, kasi medyo luma na rin yung building namin, kaya hindi na iwasan na may mga ipis. Tapos ito naman ay from Saudi Arabia pa to, feeling ko sa hospital pa to ng mama ko, parang ano nila to ng mga chart nila sa inuwi niya nung nag-exit siya sa Saudi. So ito rin, meron siya. So ito gagamitin ko siya to as parang organizer or parang pang-divide. And ito naman nasa loob to ng orokan na ginagamit ko sa taas na cabinet. Kasi we decided dito sa bahay na mag-go for orokan, yung mga plastics. So, I'm not promoting plastics sa orokan, but hard plastics, rattan, hard rattan. Kasi yung what you call this one, yung namin na customize namin na cabinet na kahoy, since di naman laging nandito sa Pilipinas, yung pagbalik mo dito, amoy, sobrang baho na ng mga damit mo. Tapos, kung hindi ka naman din, lalo ako, hindi naman ako mahilig maglinis or mag-ayos ng mga gamit weekly or twice a week. Nangangamoy talaga siya kasi along EDSA kami, talagang yung usok from EDSA or whatever, nag-iiba talaga yung amoy. So, kasi talagang pag sa may window pa lang EDSA na bus na. So, dito, naisipan kong ilagay dito ay sabon na lang. Sabon or yung, kasi ito mga toothpaste. Tapos, dito naman ay dito naisip ko dito, ang ilalagay ko dito ay siya. Siya. Maganda yung ganito para nakikita ko kung ano yung laman na kung ano yung nasa loob. Kaya naghanap ako ng transparent na box. At sakto rin na may cover siya. Magagamit ko pa yung dito sa taas, na papatungan ko pa siya. Ano to siya, para sa akin ay perfect. Perfect na
idea. Kasi hindi na siya maiipis, super safe na siya dyan. And then, yung dito naman, ang naisip ko dito na ilalagay ko ay itong mga oatmeals ko naman. Kasi hindi rin to siya maganda na na-expose siya eh. So, dito siya. Sa isa hindi natin kasi about may dami ko siyang flavor. So, wala na. Maganda to siya. Wala kasi ditong IKEA sa ano eh, Pilipinas. So, mabuti nakit to. Nabay ko ng mama ko before. So, in short, dala naman sila dito, guys. Diba? So, super safe na sila dyan. Hindi na sila mapapasukan ng anumang insekto. So, dyan siya. Tapos, dito naman, ano pa bang pwede kong ilagay dito na ano din? Isipin ko pa kung ano yung next na ilalagay ko dyan. Tapos, ito namang mga coffee. Naisip ko dito pa lang ilalagay dyan. Para nakikita ko sila. Kasi everyday naman nagko-coffee ako eh. Hashtag coffee is the first coffee. So, everyday naman nagko-coffee. So, dyan na lang yun siya. Para nakikita ko. Diba? So, dito, lalagay ko rin yung iba. Ito naman. Pinamigay ko na yung iba nito eh. But, nag-keep ako ng dito sa bahay. Kasi, mga emergent para lagi kong nakikita at may inom ko sila. Dito ko lang din sila ilalagay. Kasi last time na pinadalahan ako nito, nakatago siya. Na-expired sila. Kasi hindi ko sila nakikita eh. So, raspberry. Hindi ko sila nakikita. So, hindi ako nare-remind. So, minsan mas maganda na nakikita. Okay lang yan. Dyan lang yan sila para ano. Okay. Orange. Ay, yung flavor pala. Raspberry. Raspberry muna. Skip dito na lang din siya. Kasya siya, oh. Vitamins ko din dito na rin din siya. Tapos nasa first, second, and third drawer. Actually, dito mayroon pang space eh. Ano ba dito ilalagay? So, dito sa fourth drawer, naisipan ko na ilagay dito ay mga pasta. Mahilig kasi akong mag-pasta. Parang twice a week. Twice a week nagpa-pasta ako. So, mabilis yan siya maubos. So, since it's for pasta, so itabi ko na lang din dito yung pasta sauce. And then dito yung mga tomatoes. Organic tomatoes. Ito mga organic din kasi ito siya na pinadala ko sa sister. Dito organic. Masarap to siya na corn beef. Kasi dalawa lang pinadala ng sister ko. Pang corn beef. Na-check ko siya dito sa Pilipinas. Nasa 200 plus pala siya. Mahal.
Kitang-kita naman siya. Parang ayoko siya dito ilagay. Yung super exposed. Ayoko. Ano na lang dito. Ayan. Itong mga mayonnaise. Ito, parmesan cheese. Para nakikita ko. This one, barbecue sauce. Hindi kaya ito bibigay? Nag-worry ko baka biglang bumaliktad to. It's not a good idea na dito ilagay yung mga canned goods. I think it's not. Kasi makikita siya. So, hindi ko gusto. I don't like. Ito na lang. Mayonnaise. Nice! Oh, almost. This is the crucial part kasi last layer na siya. Last layer, pero marami pa. Marami. Ano pa pala to, guys? So, tinalagay. Nandito na siya sa gilid. Wait. Kasi bala ko kasi ito siya gamitin para magtago yung canned goods. Okay, so dito na lang siya. Patayo ko na lang po siya dito, no? Hindi na siguro bibigay ko ano ko. Ay, siya. Ayun. So, perfect. I love this rock. Ang ganda niya. Promise. I'm in love. Wait. Guys. At ang spam. Sila, pinamigay ko na yung isang ganito. Ang dami na akong napagbigyan. Oh, so kasyang-kasya. Oh, ang perfect nito. Super fit na fit yung mga items. Oh my god, I love it. Is this one? Try natin. Let's check na natin what's inside dito. Ano ba itong na to? Parang UK siya o New English tea. Bongga. Ang ganda naman ang taste nito. Same lang siguro ito siya. Cute. Pwede ko rin pala dito ilagay yung mga kasya ba siya? Meron pa pala akong mga tea. So, ito naman ang nakalagay dito dati, yung mga beads. Kasi, nagtatahit yung mga kasi kung kasya siya dito, siya na lang dyan. Ay, siya na lang. So, yung coffee, dito na lang din siya. Huwag na dito. Dito pala. Meron pa pala akong mailalagay dito. Itong mga ay gamit namin. Okay, so ilagay ko yung trust sa ilalim. Saan na may kasi okay, so
Complete na siya. Ako sa pag-organize ko. So, hindi siya ganun ka-perfect kasi hindi na kasi ako bumili ng mga storage boxes. So, lahat to ay mga na-reuse ko lang ng mga gamit ko. So far, naging mapakinabangan. Naging helpful sila, napakinabangan sila ulit ngayon. So, itong mga transparent cases ay naging talagang maganda yung naging outcome nila. Nagustuhan ko kasi gusto ko yung nakikita ko yung laman. Tapos ito dito, okay lang din. So, ito naman sila ay mauubos rin. Mauubos din naman mga yan. Kaya, temporary lang naman tong pantry na to. Pwede na siyang pansamantagal. Diba? Nagustuhan ko dito kasi nagkasya siya dito. Parang lahat ng kailangan ko, nandyan na siya sa rack na to. So, thank you, Sanyang, for this multi-purpose rack. Nag-enjoy ako dito sa to. So, actually, parang naisipan ko pa na bumili pa ng isa kasi kulang pa siya. At saka, maganda naman kasi siya eh. Pero, naisipan ko din na hindi naman forever na maraming laman, na maraming grocery. So, okay na to siya. So, bale, yung iba na lang, yung ay naiwan pang kaunti, okay na yan. Dito ko na lang sila ilalagay sa extra ko. So, definitely, maging okay na yan siya. So, yung iba, dito ko na lang ilalagay. Yung nakalagay dito before ay mga undergarments. Kung ano-ano lang. Dito nga natin ilalagay. Hindi na siya magulo. Hindi man siya ganun ka-perfect na pagka-organize. Pero at least nakatipid ako. Hindi ako gumastos ng bongga. Yung mga storage boxes ko ay na-reuse ko. So, I'm so proud of this idea of mine. So, thank you all guys for watching. And I'll catch you next time. I might plant, I might cook. I don't know kung ano yung maisipan ko, ano yung sipagin akong gawin. I might cook kasi matagal-tagal na rin na kung hindi nakakaluto. So, definitely, I will cook again. So, I'll see you next time. Bye!